So yung mga ning at mga ng our next person na sasabihan kong trotropahin or jojowain ay si Julius Brian Perez Balesteros. So para sa inyo, jojowain trotropahin. So yung mga ning at mga nang for this vlog, gagawin namin yung challenge na trotropahin or jojowain, which is pinauso ni Ate Baninay. So shout out po kay Ate Baninay. So bago natin umpisahan ang challenge na ito, gusto ko sa inyo ipakilala ang aking mga kasama na si Christian Diaz, then si Mario Gabel. So yung mga ning at mga nang our first person na sasabihin namin kung jojowain ba or tutropahin ay si Leneling Kaburaw. So para sa inyo, para sa atin pala, jojowain or tutropahin? Ikaw? Para sa akin. I think tutropahin ko muna bago ko jojowain. Gaman siya! Ikaw? Para sa akin, siguro, tropa pa na lang. Sa akin, siyempre, tropa tayo. So yun, tutropahin muna namin. Bago namin, tropa lang. Yui. So yung mga ning at mga nang our person, next person na i-describe namin kung jojowain or trotropahin ba ay si Angelica Marara. So yun, para sa inyo, tutropahin or jojowain? Jowa. Ako tropa. Ako, tropa. Next ko yan eh. Next mo? Oo, next ko yan. Date pa rin? Next ko yan. Totoo? Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. Kaya natutupahin mo, tapos pagbalikan sa akin. Char! Ako jowain kasi ano. Kasi? Wala. May color bone siya kasi ang color bone niya kasi hindi niya kumiti. Mas maganda yung boses niya pala. Maganda yung boses Yeah. niya. Tapos, Gusto masama siya sa mga singing contest. ako man ang mga ako. So yung mga ning at mga nang our next person na i-describe kung tutropahin or jojowain ay si Jelay Gapo. So para sa inyo, jojowain or trotropahin? For me, totropahin. Ikaw? Tutupahin. Siyempre. Siyempre ako din tutropahin. Bakit tropa na feeling mo? Wala, ang kanya lang kasi maging kaibigan para kami alagang minions. Tama! Maingay ah. Hindi, pero ang cute niya. Tingin mo, ano Mabait height siya. niya? Ano height niya? Ano height niya? Parang mga kadagul. Hindi, joke. Ang bait lang talaga. Mabait to. Mabait. Shout out sa Jelay. Magiging ka na lagi. Love you. Luis, sana all. I love you. I love you too. So yun, mga ning at mga nung. So yun, our next person na sasabihan kung tutropahin or jojowain ay si Camel Disola. So para sa inyo, jojowain or trotropahin? Kasi sa akin, ginuwain. Kami. For me, jojowain. Go. Tropa lang. So yun, para sa'yo, bakit mo jojowain? Gawain mo. Nauna ako kaya dapat. Ako na lang. Ay, hindi naman pwedeng ganun. Kailangan ko ipaglaban. Kasi, Hindi po, ikaw na una. Ikaw na yung unang jojowain. sige, ganito na lang. Kung ano. Kasi Ikaw. sino na lang magustuhan mo sa amin. Siya na lang. Kaya na lang kami. Para sa akin, kaya ako siya jojowain kasi napakabait niyang babae. Na-meet ko na to sa personal. Oo! Siya, pinupusyot-pusyot ulit. Pinicture ang bago. Napakabait niya. Sumala mo. So, bakit mo siya tutro? Sa simpleng paraan lang. Wala tropahin. Bakit? Kasi pag ginawa ko siya, marami magkakagusto sa kanya. So, dapat tropa lang. Tropa lang, parang chill-chill lang. Kunwari, may lakad kami dalawa. Di ba? Kasama ko siya lagi. Hindi ko siya pagbabawalan, hindi niya ako pagbabawalan. Ganun lang, chill-chill lang. Pwede. Napakagaling. Napakagaling. Saka kung kailangan na naman ako,
bahay nila. Pwede. Oo, kasi pag jowa mo, lagi kayo mag-aaway, maghihiwala din kayo, tapos hindi na kayo magkakilala. Kasi asan na din yung friendship, di ba kayo tropa? Mas mabuti pang trotropahin na lang. So yun, mga ning at mga nung, our next person na sasabihan kung jojowain or trotropahin ay si Jasmine Ramos. So, para sa inyo, jojowain or trotropahin? Sa akin, kapahin ko na lang kasi yung sa kilala. Para sa akin. Yun. So, para sa'yo? Tatrapahin. Trotropahin. Why? Bakit trotropahin? Wala. Kasi ano lang, tatrapahin. Ano? Kasi iba yung way ng pagkajowa sa gigit tropa. Para sa akin, gusto ko muna magkaroon ng tropa bago Love life. magkaroon ng jowa. Kasi sa Kasi, mga, galing ako sa matinding heartbreaking. pinapalit po siya sa mayaman. Wow! Ikaw, bakit? Natapahin ko na lang kasi, Well, di mo siya magkakagusto sa kanya. malabo ka magkakasa sa akin kasi, Puro-puro itong mukha. Napagala mo na. So yun, para sa amin is trotropahin. So yun, mga ning at mga nung, our next person na sasabihan kung trotropahin or jojowain ay si Alexis May Nanar. Wala yun. So para sa inyo, jojowain or trotropahin? Para sa atin ba? Shing! Totropahin. Ikaw? natapahin. Ay, hindi. Tropa. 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 Tropa na lang. Why? Kasi ano, Tagalilit ng bahay. hindi, basta tropa na lang kasi di pa naman tayo masyado magkakilala eh. Basta tropa na lang. Ikaw? Ako tropa kasi ano. Tropa lang. Basta yun, ang napili namin ay trotropahin. Wala kang masyadong masabi kasi hindi na naman nang kilala. Yeah, di namin namimig in person, like that. Kung mamimit ka namin siguro. Kung marami naman kung makakasama namin siguro. Kung tumama ka pa dito. Wala this week. Siguro, trotropahin na rin. Tropahin. Tropahin pa rin. Kaya ka naman duwain ka namin bigla. Basta yun. So yung mga ning at mga ng our next person na sasabihan kong trotropahin or jojowain ay si Julius Brian Perez Balesteros. So para sa inyo, jojowain at trotropahin. Balesteros. So para sa inyo, jojowain or trotropahin? Tropahin! Ano? Tropahin. Ako, trotropahin! Trotropahin. Bakit? Kasi ang bait niya, ang bait niya. Nakasama ko yan, ano, minsan sa photoshoot na ang bait niya. Nilibre niya ako yan eh. Mahal na nilibre niya sa akin ng fishball. Wow, nilibre. Nilibre ng fishball. Nilibre niya rin ako ng fishbowl. Ang cute niya rin. Grabe, napaka-bait niyan. Tsaka ano, magaling din sumayaw to. Wala na sa libo. Magaling sumayaw to, magaling sumayaw. Ikaw, bakit mo siya trotropahin? Tropahin ko kasi, Hindi ko kaya lang. hindi ko kaya. Kaya hindi pag kinalapan ako sa kayo magkita tayo kaya tropahin na lang ako. Pag nakita mo siya Julius, first time mo lang, pumilis ka na ng dragon fruit sa mukha. Basta, ang sagot namin ay... Ay... Ang bait! Tropahin! Trotropahin. So yung mga ning at mga ng our next person na sasabihan namin kung trotropahin or jojowain ay si Rachelyn Seriao. So para sa inyo, trotropahin or jojowain? Tropa! Siyempre, tropa tayo. Tropa. Tropa lang, tropa. Oh, bakit? Bakit tropa? Tsaka ng jowa. Wala, ang ganda lang kasi oh. Di, tsaka bago pa pala. Tsaka ano, siguro masarap lang maging magkaibigan sa mga ganitong edad. Oh, tsaka okay yung child abuse na. Tsaka siguro, ang sarap ng utusan. Bibili ka labas, bibili ng soft drinks, gano'n. Papalibre. Oh. So yun mga ning at mga nung, hanggang dito na lang ang challenge ng jojowain or trotropahin. So bago namin i-end this vlog, shoutout muna sa mga nagpapa-shoutout. Once again sa mga iba na nakapag-like ng aming Facebook page, which is Shoutout Dagupan. So yun. And add niyo po ako sa aking account, Christian Mar Diaz. At saka sa IG ko po, channels. Yun lang. Ikaw, may gusto ka ba i-vlog? Vlog mo sarili mo. Ako pa lang sa Facebook din, Mario Gamel. So yun.
Start. Papashoutout si Katrina Marara. Hi, Katrina Marara. Shoutout kay Micaela Cerezo Dilingilo, anak-anakan. Shoutout sa'yo. Shout out kay Mariel May Paras. Tsaka shoutout rin daw kay Danica Kalaban. Then shoutout ulit kay Leang Padlan sa ulit sa mga anak-anakan ko. Dahil mo anak. Sana all may anak. Next. Siguro matutulog ka naman siya. Next. Shout out kay Rachel Friend Saraw. Masyado din kay Jess Ian Calderon. Gusto na mag-react. sarili ko. Bet. Ganun dapat. You need to support yourself. At saka Support yourself. pasupport din ang vlog ko by AJ Vlog. Start na ako for vlogging. Okay, ingat. Tsaka galingan mo ha. Yun, bye Erica Jean Villanueva. So next is shoutout kay Jelay Gamos. Sa'yo, shoutout sa'yo. Oy, best friend hi. Ano Hindi kasi nakakita. Shout out kay Abigail de Guzman. Ang cute mo ate. Tsaka pasado kay Anka sa guys. Ang beautiful. Then next kay Camille De Sola. Shoutout sa'yo. Then shout out kay Jasmine Ordanes Ramos. Shoutout kay Kevin Presto sa Adrian. Hi. So yun, shoutout kay Julia Gonzalo. Julius Babao. Ryan Perez Ballesteros. Namiss na kita. Sana all. Next. Hi daw kaloya para kay Rodel Bautista. Sino ka muna? Next. Shoutout kay Christine Diazon. Shoutout. Shout out kay Nicole Antonio Sembrana. At saka, shoutout daw si Alexa Gaspar. Shoutout kay Nika Aquino Rosal. Shout out doon sa pinaka-cute. Angelica Mariki Marara. Shoutout daw kay sa dalawang to, kay Alexis May Santos Munar and Emily Gapura. Huwag niya pa rin natin siya para mag-edit. Oh, so yun, mga yan, mga no, hanggang dito na lang. So, see you in my next vlog. Once again, don't forget to like, share, and subscribe. So, sa mga gusto pa po magpa-shoutout, sa mga gusto po magpa-shoutout, just comment down below your name. Then, don't forget to like our Facebook page, which is Shoutout Dagupan. So, yun, Bye-bye.